Mga ka-digital disciple, may tanong ako sa inyo. Kaya mo bang sumunod sa plano ng Diyos kahit hindi mo ito lubos na nauunawaan? Hindi madalian magtiwala, lalo na kung hindi malinaw ang mangyayari. Pero dito nasusubok ang tunay na pananampalataya. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayon araw, Solemnity of Saint Joseph, Spouse of the Blessed Virgin Mary. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 1:16, 18-21, 24a, makikita natin ang napakagandang halimbawa ng pananampalataya ni San Jose. Nang mahalaman niyang si Maria ay nagdadalang tao, binalak niyang hiwalayan ito ng lihim upang hindi siya mapahiya. Mulit nagpakita sa kanya ang anghel sa panaginip at sinabi, "Huwag kang matakot na tanggapin si Maria bilang iyong asawa, sapagkat ang dinadala niya ay mula sa Espiritu Santo." Sinabi rin ng anghel na ang batang isisilang ay tatawaging Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan mula sa kanilang mga kasalanan. At ano ang ginawa ni Jose? Sumunod siya sa utos ng anghel. Walang reklamo, walang tanong, tahimik ngunit buong pusong pagsunod sa kalooban ng Diyos. Mga ka-digital disciple, si San Jose ay isang halimbawa ng tahimik ngunit matibay na pananampalataya. Hindi siya nagsalita sa Ebanghelyo, pero ang kanyang mga gawa ay nagsasalita ng malakas. Sa buhay natin, may mga pagkakataon na hindi natin nauunawaan ang plano ng Diyos. May mga sitwasyon na mahirap tanggapin, mahirap sundin. Pero tulad ni San Jose, inaanyayahan tayong magtiwala at sumunod kahit hindi malinaw ang lahat. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lang sa salita, kundi sa pagsunod kahit mahirap. Sa kapistahan ito, paalala sa atin na ang Diyos ay kumikilos sa buhay ng mga taong marunong makinig at sumunod sa kanyang kalooban. Reflection question. Sa mga sitwasyon na hindi ko nauunawaan ang plano ng Diyos, handa ba akong magtiwala at sumunod tulad ni San Jose? Mga ka-digital disciple, tulad ni San Jose, piliin nating magtiwala sa Diyos sa gitna ng kawalan ng kasiguraduhan. Dahil kapag ang Diyos ang gumagabay sa atin, siguradong nasa tamang landas tayo. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.